Ayan guys, kanina po kami sa loob ng 100 Island. Kaya yung ano yung Ayan, papasyal po kayo ha. Enjoy lang kayo dyan. Hello guys, dito tayo ngayon sa 100 Islands of Pangasinan, Philippines. Ayan. Ayan po guys yung mga 100 island na nandun, no? Hello guys, dito nga tayo ngayon sa 100 Island. Pangasinan, Philippines Island. Ayan, first time ko makarating dito sa 100 Island. Enjoy watching. Enjoy watching. Ito guys, dito pa rin kami sa loob ng 100 Islands. Napakaganda pala dito guys. Ayan. First time ko na nakarating dito. Ayan, may mga ano rin pala dito guys, may mga restaurant, kainan. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying, what a wonderful world. Magkano yung hotdog? Ay, kunin mo yung anak ko. Bakit ka naman? May chicken skin yan. Chicken.
Nachos nyo, ma'am. Siomay po. Ano, lutuin ba yan? Nachos na. Tako. May palaman yan, tao. Pagkaw dito. Wala rin. French fries. Makuha kayo pa. Ano panayan mo? Ito, nabibili mo fishball? Hmm? Ha? Ha? Fishball? Ito, gulay. Ayaw mo ng french fries? Yun ang ulam namin kanina. Tapos ito tayo. Balikan daw yan. Ito.
Enjoy kayo guys. Ah, yun na. Bawal ka lang. Tara.